Hello guys, welcome back sa aking channel. Ngayon, ituturo ko naman sa inyo is about CSS or yung cascading style sheet. Sa nakaraang video tutorial ko about HTML, gumawa tayo ng website. Medyo simple lang siya, wala siyang ganong mga design or colors. At ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano nyo papagandahin yung website na yun sa pamamagitan ng CSS. Pero bago tayo mag-start, iniimbitahan ko muna kayong mag-subscribe sa aking channel, lalo na kapag bago ka sa aking channel. Pakiclick nyo muna yung subscribe button at yung notification bell para ma-notify agad kayo kapag meron akong mga bagong tutorials na gaya nito. Start na tayo. So ano nga ba itong CSS na ito or yung cascading style sheet? So yung HTML, kung ikukumpara natin to sa paggawa ng bahay tsaka yung CSS, so yung HTML parang tinayo pa lang natin yung bahay yun, yung structure pa lang ng bahay. Sa pagdating sa CSS, ito yung interior design na to. So bibigyan natin siya ng pipinturahan na natin yung bahay dito, lalagyan natin ng kulay at lalagyan natin ng mga design. So yun si CSS. Papagandahin na natin yung bahay na to o yung web page or website. So ngayon guys, open nyo lang yung ginawa nating website sa nakaraang tutorial. So dito, ang una kong i-discuss ay about inline CSS. So kapag sinabing inline CSS, sa loob ng mga HTML element, dun tayo maglalagay ng CSS. So ang syntax nun para sa inline CSS ay style. Yan. So dito yung body ng ating website, lalagyan natin ng kulay. So gagamit tayo dito ng background, color. Yan. So lagyan natin to ng kulay na yellow at lagyan natin ng semicolon sa dulo. So ito yung syntax guys. Ito yung attribute, tapos lagyan nyo ng colon and then yung value ng attribute. So ang background color na gusto natin gamitin ay yellow. Save natin to and check natin sa browser kung anong itsura nito. So kung nakalimutan nyo na kung paano i-run to sa browser, so punta lang kayo doon sa folder kung saan nyo ginawa yung ang inyong mga HTML files. So dito right click nyo lang yung index.html tsaka open nyo with Google Chrome. Okay, so nagbago yung background color ng ating web page after natin lagyan ng CSS. So naging color yellow na siya ngayon. So ngayon tanong nyo, kung paano ko naman nalaman kung na background color yung kailangan ko i-type dito sa CSS na to. So para malaman nyo yun guys, pwede kayo magtanong kay Google. Yan. So, mas maganda search nyo yan. Kunyari change background color CSS at
search natin to sa MDN or sa Mozilla Developer Network. Yun, mali yung spelling ko. Background yan. Yan. So, tandaan nyo guys, para maging magaling na web designer at web developer kayo, dapat magaling din kayo mag-search sa Google ng kung anong gusto nyong mangyari sa inyong website. So, dito, search nyo lang background color using CSS. Yan. Ito, may lalabas dito. Click nyo lang yan. Yan. So, dito, according sa MDN Web Docs, ang background color ay isang CSS property na binabago niya yung background color ng element. So, yung element natin dito ay yun ngang body. Yan. So, binabago niya yan. So, dito sa document na to ng MDN, malalaman nyo kung paano gamitin yung background color. Yan. Ito yung syntax niya. Yan. Ito yung property and then yung value niya. So, pwede rin gumamit ng hexadecimal value sa background color. Ito yung example ng mga hexadecimal. Merong hashtag sa unahan. Yan. At pwede rin gumamit ng mga RGB value. RGB, ang meaning yata nito is red, green, blue. Yan. Pwede kayong gumamit niya, pero mas maganda either sa dalawa na to, yung actual pangalan ng color or yung hexadecimal value niya. So, may papakita akong website sa inyo guys kung saan pwede kayong pumili ng mga magagandang kulay sa inyong website. So puntahan nyo to guys, tong colorhunt.co. Yan. Pwede kayong mamili dyan ng mga iba't ibang kulay na pwede nyong gamitin sa inyong website. Yan. Pag click nyo yan, may lalabas dyan yung hexadecimal value. Ito, mukhang maganda to. Try natin to. Click nyo lang. Yan. Tapos i-click nyo yung hexadecimal. Yan. Naka-copy na siya. At punta tayo sa ating text editor. Palitan natin itong value na yellow. Paste natin yung hexadecimal. So, kailangan nyo lagyan ng hashtag sa unahan para maging hexadecimal siya. So, save nyo. Then, test natin. Refresh natin ulit tong ating web page. Yan. Bago, diba? Yan. Okay, ngayon naman guys, ituturo ko naman sa inyo yung isa pang klase ng CSS. Yung internal CSS. Okay, balik tayo sa ating Sublime text editor. So dito, makikita nyo maraming instance ng HR element. So yan, diba? Kung gusto nating lagyan ng CSS or lagyan natin ng style tong HR na to, yung horizontal rule element, kasi pwede rin namang copy paste ko to. Okay. Yan, diba? Pwede natin lagyan yan bawat isa. Pero matrabaho, diba? Kung iisa-isayin natin yan, paano kung sa isang page mo meron kang 100 na horizontal rule na element? So, mahirap, diba? Para mapabilis yung paglalagay ng CSS sa HR element na to,
gagamit tayo ng internal CSS. Okay, sa internal CSS, dito sa loob ng head na section, dito tayo maglalagay ng style, gaya nito. Tapos lagyan natin ng end tag. Yan. So yung okay, tapos dito natin nalagay yung HTML element sa loob nito. So dito lagyan natin yung body, tapos curly braces, yan, open close curly brace, yan. Tapos pwede nyo nang kopyahin tong property na to, lilipat natin sa loob ng ano yan, internal CSS. Yan. So halos pareho lang naman siya ng inline, pero nasa loob lang siya ng header, ng head section. So try natin tanggalin tong inline CSS na to, dahil gagamit tayo ng internal CSS. Save nyo lang to guys, tapos test natin sa browser. Yun. Refresh nyo lang yon. So ibig sabihin nag-work pa rin siya. So ngayon ang lalagyan naman natin ng CSS ay yung HR, diba? Kasi nga marami sila. So type nyo ng HR, tapos curly brace ulit, tapos pwede natin kopyahin tong background color ng body, kasi halos lahat naman ng HTML element mayroong ganitong property, background color. So, try natin kopyahin yan at save and test natin sa ating browser. Okay, refresh natin. Yan, so halos wala, hindi natin mapansin, di ba? Yung color white na yan. Kaya hindi natin gaano mapansin dahil merong height property itong HR element na to. Try natin taasan yung height property nito. Gawin natin 10 pixels. Try natin. Yun, diba? So nakikita nyo na yung background color na white. So mapansin nyo guys, yung HR element na to, kung tinaasan ko yung height niya, parang nasa loob siya ng box na rectangle. Actually, lahat ng HTML element talaga, nasa loob lang yan ng isang box. Doon sila nilalagay. Tapos pwede nating baguhin yung mga property na yan. And lahat ng mga HTML element, meron silang mga default properties. So, check natin sa Google kung ano yung mga default property ng lahat ng mga HTML elements. So, check natin tong sa W3 School. Yan. So, ito. So, halos lahat ng mga HTML element, meron silang mga default CSS value. So, hanapin natin dito yung HR. Kung ano yung default value niya. Yun to. So, makikita nyo, meron siya iba't ibang property.
display, margin top, margin bottom, margin left, margin right, border style, border width. Yan. Yan yung mga properties niya. So, okay, pag-aralan natin tong border style na to. So, yung border style na default niya is inset. So, ibig sabihin, naka-inset tong border natin na to. So, try natin baguhin yung border style niya at yung border width. Check natin sa Google kung ano yung mga iba't ibang border style ng HR. Okay, search natin dito sa may MDN na lang. MDN. Yun. So dito guys, pakita nyo yung iba't ibang value ng border style. Merong none, hidden, dotted, dash, solid, yan, groove, ridge, inset, at outset. Try nating ibahin yung border style. At, gawin natin dotted. Test natin. So yan guys, napansin nyo naging dotted na siya. Pero di siya gaanong makita dahil masyado siyang maliliit. Okay, try natin yung ibang values ng border style. Dito, try natin itong border styles. So dito pala guys, pwede kayo maglagay ng hanggang 4 na values. Border style, pwedeng dotted or solid. Ibig sabihin nito, itong unang value dito, i-apply ito sa vertical. So sa left and right yan. Yung pangalawa sa horizontal, yung top and bottom ng nakikita nating square dito. Yan. Kasi pa square siya, naka-box. Ito natin copy ito natin. And test natin. So yan guys, so mapapansin nyo, okay, mapapansin nyo yung dotted na apply siya doon sa top and bottom. Tapos yung solid line na apply siya sa left and right. Okay, try natin ba ibahin yung width nito para makita nyo. Mabuti. Yan. Pwede kayo maglagay dito ng pixels o kaya percentage lang. So gawin natin pero 10%. 10% ng screen yan. Kung gaano kalaki yung screen nyo, 10%. Save nyo. Yun. So makita nyo, diba? Adjust yung size nung horizontal rule natin na element. So ito yung 10% niya. Sa automatic, napunta siya sa gitna. Yan. Tayo natin baguhin yung itsura niya para gumanda. Tanggalin ko na tong height kasi hindi na natin siya kailangan. Okay, yung gusto ko dotted lang yung sa taas. So gagawin natin, pwede. Okay guys, tanggalin na natin itong background color na to, hindi natin kailangan to. So ang gagawin natin, yung top na line ng border, gusto natin dotted yon. Tapos yung mga other side niya, ang value ay none. So wala silang value. So pag binasa nyo to guys, so top
part ng border, dotted yung ano nun, makikita natin doon. Tapos sa right side, none. So wala tayong makikita. Tapos next yung bottom, none din. And then yung left is none din. Yan. So pwede kayo maglagay ng hanggang 4 na values dito. Border style na to. According sa documentation niya. Yan. Gaya na sabi dito, yan. Border style, meron siyang, pwede ka na maglagay ng value sa top, right, bottom, and left. Ayan. Pero sa ating project, ang may value lang yung top lang. Ayan. Ilalagay natin ng border width. Ayan. So, set natin na 10 pixels. Yan. Tapos lagyan natin ng kulay ang kanyang border. Border color. Lagyan natin gray color. And save natin. Test natin. Yun, di ba? So, nagbago yung itsura ng ating mga HR. Pansin nyo guys, sabay-sabay silang nagbago, diba? Pero hindi ko ine-edit per element. Yan ay dahil gumamit tayo ng internal CSS. Yan. So dito lang natin nilagay yung mga CSS, then automatic lahat ng mga HR na nasa loob ng page na to na apektuhan sila. Na-apply sa kanila yung mga values na nilagay natin dito. So yan guys ang internal CSS. Okay, gagawin ko muna ng habain natin tong horizontal rule natin. Masyadong maikse. Okay, bawasan natin yung border width. 5 pixels and set na natin 100 na lang ito. Gusto ko nag-expand siya. Yan. So next guys, paano naman kung merong second page tong website natin, di ba? Kunyari, halimbawa nito, meron tayong contact me na page. So pag click ko to, mapupunta ako sa contact me na page. Yan. So napansin nyo dito, walang CSS na ina-apply. So paano natin gagawin na automatic kung ano yung ginamit na CSS sa first web page, yun din yung ma-apply dito. So para mangyari yun, kung ano yung na-apply doon sa main page mo, tapos gusto mo rin ma-apply sa other pages mo, gagamit tayo ng external CSS. So ganito yan guys. So dito sa project natin, kailangan natin mag-create ng bagong folder. Pangalan ng folder natin ay CSS. Okay guys, may na-create na tayong folder dito. CSS folder. Tapos sa loob ng folder na CSS folder, gagawa tayo ng new file. Okay. Save natin to as style.css. So importante na ilagay niyo yung .css para malaman ng browser natin na ito ay isang CSS file. Yan. So guys, ang gagawin lang natin ay kakopy lang natin yung laman ng ginawa nating style dito na nasa header. Copy natin yan. Paste natin dito.
Yan. Ayusin lang natin. Save nyo. So dito sa ating index.html, so wala na tong laman. So pwede na nating burahin yan. Save natin, tapos test natin. Dapat mawala yung, hindi na dapat gumagana yung internal CSS. Yan. So tama, hindi siya gumagana. Ngayon gagamit na tayo ng external CSS. So balik tayo sa Sublime. So para magamit natin tong ginawa nating style.css na file na to, dito sa ating index.html, sa loob ng header, maglalagay tayo ng another element dito, yung link. Tapos lalagyan, meron tong properties na relation, pero rel lang. So lagay nyo rito ay, so ang valueng ilalagay nyo rito ay style sheet. Yan. Tapos lalagay nyo ng href. So dito sa loob ng href, ituturo natin kung saan nakalagay yung style.css na file natin, o yung CSS file natin. So nakalagay siya sa loob ng CSS na folder. Tapos yung ang pangalan ng ating style sheet ay styles.css. Yan. So save nyo yan. Save natin tong index.html. Test natin sa browser kung gumana. Yun, di ba? Nakita nyo, gumana siya. Pero kapag kinig natin contact me na link, dito wala pa. Kasi sa contact, pag kinig natin yung contact form.html, wala pa tayong nilalagay dito na link din, di ba? So kailangan natin maglagay. So copyhin na lang natin kung ano yung nandito sa index.html. Yan. So sa contact form.html, kinapi lang natin yung link. So ito, mayroon na siyang link dito papunta sa style.css. Save natin. Check natin sa browser. Refresh na lang natin to. Yan, di ba? So napansin nyo, nagkaroon na siya ng style. So kung anong CSS na ginagamit ng main page natin, na-apply rin sa kanya. Kung ano yung kulay ng background, kung ano yung style na ginagamit ng HR element, so yan din, na-apply din sa kanya yan. So yan guys, ang kagandahan ng external CSS. So madaling ma-apply yung mga ginawa mong CSS sa iba't ibang page. So ang gagawin nyo lang sa header, lagyan nyo lang tong link na to. Per page lalagyan nyo ng link. Yan. Okay, ngayon naman guys, ituturo ko naman sa inyo yung class selector. Ano ba yung class selector? So ibig sabihin ng guys, halimbawa itong each one na element na to, pakita ko sa inyo. Kapag nilagyan ko to ng class, yan, sa class pwede tayo at anong pangalan lagay nyo dyan. Kunyari ito yung h1 style, yan ang pangalan niya. Sabihin yung class na to para lang sa h1, yung style na yan, yung h1 style na yan, gagamitin lang natin sa h1. So lang pwedeng gumamit niyan. So gagawin natin sa ating style CSS. So guys, tawag pala rito is mga tag selector. Ngayon gagamit naman ako ng class selector. So
lagyan natin ng ano, para mas madaling maintindihan. Comment, maglagay tayo ng comment. So para makapaglagay kayo ng comment guys, yan lang, slash tapos asterisk, tapos sa dulo maglagay kayo ng another asterisk, then slash. Yan, ito yung mga tag selector. Tapos sa baba yung class selector. Yan. So sa class selector, mababa yung pangalan to. So h1 style yung pangalan ng class na gagamitin natin sa h1. So para ma-define natin dito sa style.css natin na file, so para makapag-create kayo ng class dito, kailangan yung lagyan ng dot muna sa unahan, dot. Yan. Tapos yung pangalan ng class natin, so h1 style. Tapos same din, mayroon siyang open and close braces. Yan. Tapos sa loob nito, pwede kayo maglagay ng mga property tsaka value. So lagyan natin to ng color. Yan. Gawin natin siguro blue. Yan. So yun. So dapat yung font color ng h1 natin dito dapat maging color blue. Okay guys, test natin. Saka save nyo muna yung mga styles.css at index.html. Tingnan natin kung magbabago yung kulay nitong h1 element na to. So refresh natin yung browser. Yan, napansin nyo guys, yung h1 element na may value na HTML tutorial, nag-iba yung kulay, naging kulay blue. Ginamitan natin to ng class selector. Ngayon tuturo ko naman sa inyo isa pang selector, yung ID selector. So balik tayo sa ating Sublime editor. So try natin itong baguhin yung mga h2 element. So gamit tayo dito ng ID. Yung ID selector, lagyan natin ang pangalan to na h2 style. Yan, save natin. Tapos dito, okay, ito naman ay IDs selector. So dito guys, sa ID selector, hindi tayo gagamit ng dot. So ang gagamitin natin dito ay hashtag. Yan, hashtag. Tapos yung pangalan ng ating style, so h2 style. So tapos mayroon din siyang curly brace, then yan. So sa loob niyan nakalagay tayo ng mga properties. So baguhin natin yung kulay ng h2, so color din. So gawin natin red. Save natin to guys, at i-test natin sa ating browser kung nagbago yung itong h2 na to. Itong may different tags lang, kasi dito lang natin in-apply yung ID selector. So refresh natin. Yun, napansin nyo guys, nagbago yung kulay nung h2 element, yung different tags. So naging red na siya. So ngayon, ang tanong dito ng iba, kailan ba dapat gumamit ng class selector at kailan dapat gumamit ng ID selector? Depende yan, kasi kapag sa ID tags, isang value lang ang pwede mong ilagay dito, unlike sa class tags, pwede ka pang maglagay dito na isa pang another class.
Kunyari gawa tayo sa pang H1 style 2. Yan. Gawa tayo yan. Papayin ko na lang to. Ayan na natin to. H1 style 2. Dito baguhin natin yung font size. Yan. Gawin natin 14 pixels. Yan. Save natin. Yan, diba? So napansin nyo, nagbago yung size nung H1 element natin. Naging 14 pixels na lang siya. Tapos color blue. So sa class pwede nyo gawin yan. Pwede kayo mag-apply ng dalawang class. Meron tayo H1 style, meron tayo H1 style 2 rito naman classes. Pero pag sa ID tags, hindi nyo pwedeng gawin yan. Isa lang pwede nyong lagay. Yan yung kaibahan nila. Pero mostly ang ginagamit talaga ngayon is puro class. Yung iba di na gaano gumagamit ng ID. Mas prepared din ang gumamit ng mga class na selector. So yan guys, yan ang ating tutorial about sa CSS. Abangan nyo yung mga next video ko. Gagawa pa ako ng isa pang tutorial about CSS. Doon naman mas advanced naman yung ituturo ko sa inyo. So dito mga basic lang muna para hindi kayo mahirapang intindihin tong CSS. So practicein nyo lang to para masanay kayo guys. Kung nahirapan kayong intindihin to sa simula, pwede nyo ulit-ulitin tong video na to hanggang maintindihan nyo. Saka habang pinapanood nyo maganda, tinatry nyo sa mga computer nyo to para mas nalo nyong maintindihan. So yan guys, maraming salamat sa inyong panonood.